biglang isang malakas na sigaw ang nagpatigil sa kanila. Lumayo kayo, parating ang emperador. Lumayo kayo, nasa karuahe ang emperador, laging may kakaibang ngiti sa kanyang mukha. Ang mga tao sa Roma ay napabuntong hininga, sinasabing sa mga araw na ito, kapangyarihang pampamilya at kayamanan na lang ang mahalaga. Sino man ang hamarang sa daan niya ay magpapagalit sa kanya. Siguraduhin mong manalo ka, at kapag nagawa mo, maaari mong hilingin ang kahit ano. Ipinapangako ko sa ngalan ng aking titulo bilang kapitan ng Royal Guard. Agad sumunod ang mga mandirigma, Opo, Sir. Tiyak na mananalo kami. Tanging si Nero ang nanatiling kalmado at walang ekspresyon. Nilapitan ni Katie na si Nero at sinabi, Ang buhay ko ay, saglit siyang natigilan bago nagpatuloy. Nasa mga kamay mo na ngayon. Lumaban ka ng buong tapang at ibalik ang karangalan. Namula siya sa hiya, at pagkatapos ay tumalikod at lumakad palayo. Sa kabilang banda, galit na galit din si General Bernie sa kanyang mga mandirigma. Mananatili ang mga kondisyon, kung hindi kayo mananalo, papatayin ang inyong mga magulang, kapatid, anak, mga tauhan, at mga kaibigan. Siyempre, hindi sila magkakaroon ng mabilis na kamatayan. Kung ayaw niyong mamatay sila ng mabagal, masakit, at kaiyahiya dahil sa inyong kawalan ng kakayahan at pagkatalo, manalo kayo. Gawin ang lahat ng kinakailangan para manalo para sa akin. Maaari kayong gumamit ng anumang taktika, basta siguraduhin yung manalo para sa akin. Maraming tao ang nagtipon, sabik at masaya. Napansin ito ni Tony Kona at masayang sinabi, wow, ang dami ng tao dito. May sumigaw ng pangalan ni General Bernies. Pumasok si Bernies, hindi nakalimutang kumaway bago umupo. Kumaway ulit siya, binal ikan siya ni Kapitan Reyes at sinabing, maantala ka. Sumagot ang general, at ano naman kung ganoon? Natural lang na maghintay ka sa akin, di ba? Matagal mo nang ginagawa ito, bakit ka ngayon nagre-reklamo? Dumating na ang emperador. Tumayo ang lahat isa-isa para batiin ang emperador. Huli nang lumabas si General Bernies. Sa isip ni Kapitan Reus, matagal na bang nasa Roma ang bastardo na ito? Hindi ba niya alam na kahit saglit lang na pagpapaliban sa pag ng emperador ay maaaring mawalan siya ng ulo? Sa sandaling yun, pumasok ang emperador at malakas na sumigaw ang mga sundalo, Pagpalainawa ng mga Diyos sa itaas ang emperador. Mabuhay ang emperador, mabuhay ang emperador, masaya ang emperador na nagtanong, kumusta kayong lahat? Ha, napakagandang araw. Oo nga, isang napakagandang araw, mahal na hari. Sige, maupo na kayong lahat, utos ng emperador. Tinitigan ng emperador si General Bernies, puno ng mga tanong. Hindi siya tumigil sa pagtingin kay Bernies nang hindi kumukurap. Nagsalita si Kapitan Reyes, mahal na hari, personal kang dumating upang panuorin ang laban na ito, ngunit may kaunting pagkakamali. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ito ayusin. Mumiti ang emperador at sumagot, ayos lang, wala namang problema. Hindi ko kayang palampasin ang ganitong kapanapanabik na laban. Sa sandaling yon, tinawag ng emperador, o oh, commander. Mabilis na sumagot si Brunies, opo, mahal na hari. Biglang bumagal ang boses ng emperador, bakit ka tumayo ng mabagal? Pero umupo nang mabilis. Kalma namang sumagot si General Brunies, Opo, sabay kamot sa ulo, mukhang nahihiya. Nagsimula ng magalit ang emperador at muling nagtanong, Nakalimutan mo ba ang royal etiquette matapos ang napakatagal na panahon sa larangan ng digmaan? Kapag ang emperador ay nagtatanong, dapat ka sumagot. Kung unatang noon ni Brunies, yumuko at ipinaliwanag, patawad po. Hindi po nagtagal mula nung nagsagawa ako ng weight training at nasaktan ang kasukaso ng tuhod ko kaya't medyo mahirap kumilos. Sana'y maintindihan po ninyo, mahal na hari, na mula sa galit ng emperador habang tumitig kay Brunies na parang mga bala ang kanyang mga mata. Sa isip ni Brunies, ano ba to, bakit ganito siya tumingin sa akin? Nakakatakot, ang sitwasyon ay nagpatagaktak ng pawis sa kapitan ng Royal Guard at sa kanyang anak. Sa kabutihang palad, mumiti ang emperador at sinabi, ayos lang, magandang okasyon ito, at ayaw kong sirain ang kasiyahan. Kaya sa pagkakataong ito, palalampasin ko. Maraming salamat, mahal na hari. Sa isip ni Brunies, ang taong yun, hindi alam ang lugar niya. Noon, lagi siyang umiinom, at ngayon gusto pa niyang disiplinahin ako, isang taong matagal nang naglilingkod sa Royal Court. Naisip din ng kapitan ng Royal Guard, puzzled din ako. Alam kaya ng taong yon na muntik ng mapatay ang buong pamilya niya? Ngumiti ang emperador at sinabi, alam niyo naman siguro, di ba? Ayokong maghintay ng matagal para sa isang kapanapanabik na laban dahil lang sa ilang nakakainis na seremonya. Kaya't iutos ko na simula ng unang laban ngayon na. Tumunog ang trumpeta. Inutusan ni head coach Abidos, ang unang mandirigma natin ay, pero sa loob-loob niya, talagang nag-aalala siya. Hindi siya sigurado kung saan ilalagay si Nero o si Shua. Sa huli, pinili niya si Shua. Tinuro niya si Shua at sinabing, ikaw, Shua. Sumagot si Shua, opo, sir. Wala na akong natitirang ituturo o ipapayo sa iyo. Gawin mo ang mga desisyon at hatol mo base sa iyong mga instinct at siguraduhin manalo ka. Babalik ako agad. Si Spiros naman, sa isip niya, pinili niya si Shua para sa unang laban imbes na si Nero. Posible bang iniisip niyang mas magaling si Shua kaysa kay Nero? Tahimik lang si Nero na nakatayo sa tabi, walang sinasabi. Lumapit si Shua. Tinanong ng emperador, "Shua, ikaw ba ang unang lalaban? Kapitan, inayos mo na ba ang pagkakasunod ng mga mandirigma?" "Hindi pa, mahal na hari. Ang desisyon kung sinong mandirigma ang pipiliin at ang pagkakasunod ng laban ay ipinagkatiwala kay Abidos, ang head coach ng Royal Gladiator Academy." Nag-isip ang emperador habang nakapatong ang baba sa kamay, saka nagtanong muli, "Abidos, ha?" Gaya ng inaasahan ko, si Abidos ay, bago pa matapos ang kanyang pangungusap, biglang sumabat ang general na katabi niya, tumatawa ng malakas, haha. -ha. Gaya ng inaasahan ko, maingat kong pinag-isipan kung sino ang pipiliin para sa laban na ito. Shua at Nero, narinig kong sila ang pinakamalakas na alas mo, hindi ba? At sakto, parehong taka sa mga yan, hindi ba, kapitan? Ngunit na natiling tahimik si Shua, walang sinasabi. Ang unang pinili ko ay isang tao na hindi matatalo ng isang mandirigma na gumagamit ng sibat ng walang kalasag. Naisip ni Reus, isang tao na gumagamit ng sibat na walang kalasag, ha? Iniisip din ni si CA, hindi matatalo? Isang anino ang lumitaw, at tumingin din si Shua sa kanyang kalaban. Si Quator ang kalaban ni Shua. Ang general ay mumisi at nagsabi, siya ay isang bihasa sa paghagis ng mga balaraw. Naisip ni Ketina, Quator? Ibig sabihin, siya ang pang-apat, ha? Naisip din ni Joss ang tungkol sa mga bal-araw. Kumpiyansang sinabi ng general, mula pa noong simula, siya ay isang mga ngaso na gumagamit lamang ng bal-araw sa gaso Noong digmaan, nakapatay siya ng daan ang sundalo gamit lamang ang kanyang kakayahan sa paghagis ng bal -araw. Ang mga bal -araw na kanyang inihagis ay hindi kailanman sumable, kahit na ng maikling distansya. Napakabilis ng paglipad ng mga balaraw kaya't hindi nakikita ng mata, dahilan para hindi ito maiwasan. Para mahuli siya, kailangan kong magpadala ng malaking bilang ng mga sundalo mula sa legion para palibutan siya mula sa lahat ng panig. Wala akong ibang pagpipilian kundi unti-unting higpitan ang pagkulong. Ang iyong gwapong gladiator ay hindi man lang nagsusuot ng armor, lalo na ng armas, haha. -ha. Naisip ni Ross, mas handa itong kalaban kaysa sa inaakala ko. Mukhang mas malaking problema ito kaysa sa inaasahan. Magkaharap na si Quator at Shua. Malamig na sinabi ni Quator kay Shua, wala akong personal na galit laban sa iyo. Tapusin na natin ito ng mabilis. Nanatiling tahimik si Shua, nasa pasture ng pakikipaglaban. Nagsimulang mag-alala ang aming kapitan, kagat labi, iniisip, paano niya iiwasan ang mga iyon kung hindi niya ito nakikita. Wala pa siyang kalasag para ay pananggal. Si Kaytina naman ay nag-aalala, kung totoo yun, kahit si Shua. Isang malakas na hiyaw ang pumailan lang habang nagsisimula ang laban. Hinugot ni Shua at Quator ang kanilang mga sandata. Sumugod si Shua para sa malapitan na laban kay Quator. Hinagis naman ni Quator ang isang balaraw patungo kay Shua. Agad na umatras si Shua, pinaikot ang katawan at inilipat ang posisyon. Nagulat si Quator dahil ang balaraw na kanyang inihagis ay naitaboy ni Shua gamit ang sibat. Mapanuya siyang nagsabi, mabagal, nang makita ng kapitan si Shua na naitaboy ang balaraw ng kalaban, napakuyom ng kamaw si Ross sa tua at sumigaw, napakagaling. Gaya ng plano, nagsimulang magalala si Brunes paano ito nangyari. Tumingin si Ross at nagsabing, ano sa tingin mo? Hindi mo ba sinabi na hindi niya makikita ang mga balaraw, lalo pat makakaiwas? Nang inig sa kaba si Brunes at sumagot, haha, inaamin ko na ang galing ng Afrikano ay lampas sa inaasahan ko, pero may ilang mga teknik pa si Quator. Sa huli, pareho pa rin ang magiging resulta. Hinatak ni Shua ang balaraw mula sa kanyang damit. Hinagis ni Shua ang balaraw sa lupa at sinabi sa kanyang kalaban, sana hindi ito lang ang meron ka. Tinitigyo ni Quator si Shua at inisip, ang isang tao na may kakayahan gawin iyon ay siguradong hindi basta-basta. Hinamon siya ni Shua. kung may mga tinatagong sandata ka pa, ilabas mo na. nit sa galit si Quator at mumisi, salamat sa payo. Bilang ganti, sasabihin ko sa iyo, ako ay ambidextrous, mahusay ako sa paggamit ng magkabilang kamay. At sa ilang pagkakataon, kaya kung maghagis ng dalawang balaraw ng sabay tulad nito. Pagkatapos magsalita, hinugot ni Quator ang dalawang balaraw at hawak ang mga ito sa magkabilang kamay kagad niyang inihagi sa mga balaraw kay Shua. Sumugod si Quator papunta kay Shua. Pinagmasdan ni Shua ang mga balaraw at hinulaan ang direksyon nito, ang isa ay papunta sa kanyang tiyan, ang isa naman ay sa kanyang leeg. Dahil sa tamang hula, madali niyang naiwasan at naitaboy ang mga balaraw. Nahulog ang dalawang balaraw sa kanyang paanan. Nakakainis, bulong ni Quator ng galit. Sumagot si Shua, iyan na ba ang lahat ng hamon mo? Galit na tugon ni Quator, hindi pa tapos. Hinugot niya ang apat na bal araw at sumigaw, tangapin mo ito. Kasabay nito, inihagis niya ang apat na bal araw kay Shua. Ang apat na bal araw ay mabilis na lumipad patungo sa kanya. Pinagmasdan lamang ni Shua at nagsabing, kahit ilan pa ang ihagis mo. Ang mga bal araw ay bumaon lamang sa lupa habang madali siyang nakaiwas. Sinaspeos at Dises, na nanunood mula sa loob, ay nagulat. Imposible, eh. nahuli niya lahat ng apat. Hindi ko man lang nakita. Naisip ni Nara, isang napakakapakipakinabang na kasanayan yun laban sa mga baguhan, pero hindi ito banta sa isang tulad ni Shua. Sabi ni Enrai, tapos na, nanalo na si Shua. Nagaalala si Quator at tumingin kay Bernies, na halos pumutok na ang mga ugat sa mukha sa sobrang galid. Nakita yon ni Quator at napakuyong ng ngipin sa galit. Lumapit si Shua at sinabi, magaling kang lumaban, kaya sumuko ka na ng payapa. Ngunit nagngit si Quator, hindi pa tapos. Napabuntong hininga si Shua, walang kwenta ito. Bigla na lang hinagis ni Quator ang isang bal-araw patungo kay Shua. Habang ito'y nasa ere, umiwa si Shua. Napabuntong hininga si Shua nang walang magawa, sadyang matigas ang ulo mo. Sumigaw si Quator, mamatay ka. Pinagaspas ni Shua ang kanyang sibat, tinamaan ang mga binti ni Quator at sumabog ang dugo mula sa sugat. Nagulat si Bernies. Bumagsak si Quator sa sakit, nanginginig ang kanyang buong katawan. Tumindig si Shua sa kanyang harapan at sinabi, hindi ko tinaga ng malalim. Pagkatapos ng paggamot, makakalakad ka pa rin ng normal. Humarap si Shua sa mga mamamayan ng Roma, ngunit sumigaw si Quator, huwag kang mayabang. At tinangkang saksakin ni Quator ang binti ni Shua ng isang bal -araw. Sumigaw siya, sinabi ko sa iyo, huwag kang maging mayabang ngunit wala ni isang saksak ang tumama sa target. Nagsimula ng sumigaw ang mga tao sa Roma. Sinubukan ni Bernies na supalan ang kanyang galit. Humarap si Reyes sa emperador at sinabi, Inaasahan ko, inyong kamahalan, na natukoy na ang nagwagi. Pakisabi na ang inyong hatol. Sumagot ang emperador, wala akong interes sa laban na ito. Hayaan inyong ang mga tao ang magdesisyon. Nakapatong ang kamay ng emperador sa kanyang baba at nagtanong, bakit mo ginamit si Shua sa ganitong laban? Nagsimulang ipahayag ng mga mamamayan ng Roma ang kanilang pagkadismaya, huwag itigil ang laban. Wala nang tulong ang kinakailangan. Kailangan siyang patayin. Patayin siya. Patuloy pa rin sumusubok si Quator na saksakin ang binti ni Shua. Tiningnan siya ni Shua at sinabi, itigil mo, tapos na ang laban. Hindi ito mabuti para sayo. Sa pagka-frustrate at kawalang magawa, sumigaw si Quator, Sinong nagsabi na tapos na ang laban? Patayin kita, sumagot si Shua, kung gayon, hindi kita matutulungan sa pagkakataong ito. Hindi na nagaksaya ng oras si Shua at direkta niyang ginamit ang kanyang sibat upang putulin ang parehong braso ni Quator. Sa pagkakataong ito, sumigaw siya sa sakit. Sinabi ni Shua, hindi ka makakahawak ng balaraw sa loob ng ilang panahon, kaya't umamin ka na sa pagkatalo at humingi ng awa. Maari kang makaligtas. Parang naisip ni Quator ang isang bagay. lang siya papunta sa kinaroroonan ni Shua at sinabi, sa huli, maaari lamang tayong manalo o mapatay. Sa kabila ng kanyang katigasan ng ulo, sumagot siyang, hindi ako pwedeng matalo. Tiningnan siya ni Shua at naisip, alam ng taong ito na hindi siya kayang talunin sa sitwasyong ito, pero bakit siya umabot sa ganitong punto? Nagsimula ng sumigaw ang mga tao sa galit. Parang sinabi ng mga mata ni Quator ang lahat. Nakita rin ni Shua na tahimik na humihingi ng tulong si Quator. Sa sandaling yun, naisip ni Shua kung ano ang nais nito sa panahong ito. Ilan na ang naitulak sa ganitong sitwasyon. Naunawaan niya na ngayon, sa isang mabilis na galaw, tinaga ng sibat si Quator. Si Matapos ang pagsalakay, ipinikit ni Shua ang kanyang mga mata at tahimik na nagdasal, patawarin mo ako. Ginamit niya ang kanyang huling hininga upang sabihin, salamat sa Dahil sa ang pamilya ko, Bago siya mamatay, tumulo ang mga luha ng damdamin sa kanyang mukha. Mananahimik si Shua at hindi nagsalita. Lumayo siya, sa itaas, masiglang sinabi ni Reus, haha, natapos masyado ng mabilis ang unang laban. Lumiko si Reus at sarcastically na nagtanong kay Bernies, Oy, ayos ka lang ba? Nakakunot ang noon ni Bernies nang marinig ito, pagkatapos ay napapahiyang tumawa, haha, ayos lang ako. Siyempre, ayos lang ako, Medyo nagkamali lang ako sa pagkalkula. Kung inorganisa ko ang pagkakasunod-sunod na ayon sa nakaplano, tagumpay na sana ito sa aking mga kamay. Nagawa ko ang mga hindi kinakailangang bagay. Narinig ito ni Reus at ngumisi ng may pagdududa. Tumingin si Tina kay Bernies at nag-isip. Sandali, kung inorganisa niya ng tama ang pagkakasunod-sunod gaya ng sinasabi niya, tiyak na nakuha na niya ang tagumpay kahit pagkatapos makita ang kakayahan ni Shua. Ano pa ang itinatago niya? Nagsalita si Beres sa puntong ito at nagpatuloy, binabati kita. Ngunit ang mga susunod na papasok sa laban ay hindi maglalaro ng mga trapo tulad ni Quator. Sila ay talagang mga magaling na mandirigma. Dapat sila ang maging emperador, na sumingit, dahil hanggang ngayon ay napaka-boring na. Nagulat si Bernies sa mga salitang yun at sinabi, es iyong kamahalan. Nagpatuloy ang emperador, at gaya ng alam ninyong lahat, ayaw umabaygo ang aking mga inaasahan. Tumayo si Reus, yumuko, at sinabi, humihingi po ako ng paumanhin, iyong kamahalan. Sumagot din si Bernies, simula ngayon, hindi kita bibiguin. Huwag magalala, iyong kamahalan. Tinanong ng emperador, totoo ba? Susuriin ko ng mabuti si Shua. Pagbalik ni Shua mula sa tagumpay, lahat ng mga kasama ay pumalakpak at bumati sa kanya. Wow, ang galing mo! Paano mo nahara ang lahat ng mga kutsilyo? Ikaw ang pinakamagaling, Tanging si Nero na lang ang nananatiling may malamig na ekspresyon. Kahit nanalo si Shua, hindi siya masyadong masaya. Lumabas ang coach at sinabi, tama ang inaasahan ko, napakagaling mong namuno. Magaling, pagsagot ni Shua, sobra naman, parang ikaw ang nag-exaggerate. Malakas na tinawag ng coach si Naspeos at Dices na nagulat sa kanilang mga pangalan. Oo, oh, oo, oh, sir. Pinayuhan sila ni Abidos na mayroon silang higit na lakas kaysa sa kanilang iniisip. Personal kong matasang inaasahan sa inyong dalawa. Ngayon, panahon na ninyong lumaban na may determinasyon na walang ikatlong laban at dapat kayong manalo. Agad silang tumugon, oo, oh, sir. Idinagdag ng coach, at isang bagay pa, mas mahalaga ang makaligtas kaysa sa manalo. Tandaan ninyong dapat kayong bumalik ng buhay. Agad silang tumugon, iyon ay utos. Mananalo ako. Bago umalis, lumingon sila at sinabi, Neru, Neru, nagbigay lang ng payo kaya huwag mag-overexert. Salamat sa payo, pero hindi ko sa tingin magkakaroon ng pagkakataon si Nero na makipaglaban sa pagkakataong ito dahil tatapusin na natin ang laban dito. Gawin mo lang ang sinabi ko, sapat na yun para talunin ang kalaban ng Royal Guard Captain. Tumingin sila sa mga katawan ng Quachua at nagudyok sa isa't isa, huwag malungkot o matakot. Ang ating mga kasama ay nakipaglaban tulad ng tunay na mandirigma. Sa halip, ipagdiwang na nakatakas ang kanyang kaluluwa mula sa ganitong hindi makatawid na pagkaalipin. Pumasok ang isang sundalo at sinabi, magsisimula na ang ikalawang laban, kaya't maghanda. Agad silang tumayo, sinabi ng isang bearded na lalaki, kailangan mong manalo sa laban na ito at ako ang bahala sa natitira. Sumagot ang lalaking may puting tela sa mukha, kung pantay ang laban, hindi ako matatalo ng sinuman maliban sa iyo. Alam mo yan. Ngumiti ang lalaki at sumagot, Tama, hindi ako dapat mag-alala ng labis. Sa arena, malakas na nagsalita ang tagapag-anunsyo, ipinapakilala ang mga kalaban ni Speos at Dices, ang mga mandirigma ni Commander Bernies, sina Duo at Trace. Sa mga sandaling yun, nagtinginan ang apat na lalaki, puno ng puot sa kanilang mga mukha. Unang nagsalita si Reus, kaya't nandyan si Quator bilang numero apat, at ngayon naman si Duo bilang numero dalawa at si Trace bilang numero tatlo. Talaga bang yun ang mga totoong pangalan nila? Tanong ni Bernies. Siyempre hindi. Masyado akong tamad para alalahanin ang mga dati nilang pangalan kaya't binilang ko na lang sila para sa kasimplahan. Hindi ba madaling gawin yun? Ngunit hindi natuwa si Reyes at nagtanong ulit, Oo, kung totoo yan, kung mayroon ng Duo, Trace, at Quator, tiyak na mayroon ding Yunes bilang numero uno, di ba? Tumawen ng mayabang si Beres